Hello, hello, hello mga pare ko! Yan, nandito na naman si Appline Ray Makipagpintuhan sa inyo at magbigay ng kunting tips lang Okay? So Gusto nyo bang May tanong ako ha? Gusto nyo bang malaman kung ano ang maging resulta sa ginagawa mo ngayon? Kung ano ang ginagawa mo ngayon? Gusto bang malaman kung ano ang magiging resulta mo? So kung gusto mong malaman Pag-usapan natin. Sasagutin ko yan Pero bago ko sagutin yan Huwag niyo munang kalimutan mag-subscribe kayo sa YouTube channel ni Upline Ray para marami tayong pag-uusapan araw-araw at makatulong sa buhay natin. Okay? So babalik po ako. Okay, hey, so ito na. Nandito na tayo. So pag-usapan na natin, uh, gusto mo bang malaman kung anong, kung anong pwedeng maging resulta sa ginagawa mo ngayon? Okay, ganito lang kasimple. Kung gusto mong malaman ang resulta o magiging buhay mo sa ginagawa mo ngayon, eh ganito lang kasimple. Ito lang gagawin mo. Uh, tignan mo yung mga nauna sa iyo. Ibig sabihin ko, ano yung ginagawa mo ngayon? Sigurado ako may nauna dyan. So at least, para at least alam mo na agad yung magiging resulta mo sa mga susunod na taon, eh ngayon palang alamin mo na. Ano yun? May ka sa mga nauna sa'yo. May ipagkwentuhan ka lang. Kung sino yung pinakamatagal na dyan sa, sa ginagawa mo ngayon, tanungin mo siya. Alibaba, alibaba, tanungin mo. Kung ano ba nangyari sa kanya, ilang taon na ba siya. Pag ang sagot niya, eh puro wala, puro sakto lang, puro ganito lang, eh ito nabuhay lang, e, ito ganito lang. Eh alam mo na. Pag tinanong ka rin bandang huli, yun di sa sagot po. Bisan ko ano yung sagot niya sa iyo ngayon, yun yung magiging resulta mo. So kung maganda yung sagot niya pag sinabi niyang ito, gumanda yung buhay ko, yung, dito ako kumita ng malaki, dito ako is e, tuloy mo. Kasi maganda yung sagot eh. Kaya nga ang ang kaya nga sabi ko, resulta mo kung bakit ka nagpapakahirap sa na isang bagay, nagtatrabaho tayo kasi naghanap tayo ng magandang resulta. So kung naghanap po ng magandang resulta, alamin mo na agad kung sino mga nauna sa iyo. So kung sino ang nauna sa iyo, tanungin mo na. At is, hindi ka na mahirapan. Alam mo na agad. At is, agad maaga, makapag ka na pag tinuloy ko pala ito yung ginagawa ko, ito rin pwede mangyari sa akin. Kasi ang isasagot niya lang naman doon, pwedeng maganda, pwedeng walang nangyari. Diba? So ibig sabihin, hindi naman, kayo, tayo naman kasi ang buhay natin, gusto natin, siyempre, may mangyari. Kasi tandaan nyo po, ang buhay hindi na pwedeng ibalik. Okay? Walang rewind sa buhay. Ibig sabihin, nagkamali ako, ulitin ko na lang, walang ganun. Walang take two, walang take three. Isang daan lang tayo sa buhay natin. Hindi na tayo pwedeng bumalik ulit sa pagkabata. Sa so, ang sinasabi ko sa inyo, dapat alamin mo na agad. Okay? kung gusto mo maging successful, alamin mo na agad sa ginagawa mo. Kung, kung magiging successful, kaya sa ginagawa mo, itanong mo yung nauna sa'yo, pag naging successful siya, idituloy mo. Pero pag hindi, eh ako po nagsabi sa'yo, ako lang nagsabi sa'yo, huwag mo sayangin yung oras mo, sayang. Hindi naman tayong piling uh, kaya ako nagtatrabaho para magtrabaho lang. Hindi eh. kaya tayo nagtatrabaho para ano? Para darating ang time, meron tayong marating na magandang buhay. Wala naman nagtatrabaho na darating ang time, gusto maghirap. Darating ang time, walang mangyayari. So bakit tayo nagtatrabaho? Para darating ang time, makapagpahinga tayo nang maayos. Ibig sabihin, maging maganda yung buhay ng pamilya natin. Okay? Kung ngayon, kung ang sagot naman sa'yo nang nauna sa'yo, eh hindi maganda yung ano, direction, yung nangyari sa buhay niya, eh ako po lang sabi sa'yo, advice ko sa'yo, eh mag-decide ka na para sa sarili mo. Ibig sabihin, maghanap pa ng ibang bagay, pwede naman, kasi marami naman tayong choice sa buhay eh. Kasi ang choice ng buhay natin, tayo pa rin naman eh. So maghanap pa na ng ibang bagay na pwede yung ang kapagpabago ng buhay mo, marami dyan sa paligid mo, maraming opportunity na pwedeng dumating sa buhay mo. Okay? para dyan. Ngayon, kung medyo maganda yung nangyari sa kasama mo, tuloy mo. Kasi, naghahanap tayo ng future eh. Kasi kung ano, yung, kung ano yung, presence mo ngayon, yan yung ginagawa mo ngayon, yan siya dati. Ngayon, kung ano yung future mo, kung ano siya ngayon. Ay, eh, gets mo ba ako? So, kung... Kung 2 years, 3 years, wala nangyari sa kanya, ikaw din mangyari sa'yo. tanong ko sa'yo, papayag ka ba? Siyempre, sagot mo sa akin hindi. So, ako nang sa sa'yo, advice ko sa'yo, maghanap ka na ng iba nang pwede mo pang ibang pagkakitaan kasi sayang ang buhay natin. Okay, masipag naman tayo, may naman tayo. Kung alam mo masipag naman tayo, may naman tayo. Kung tingin mo may lakas ka naman, tingin mo may galing ka naman, yung maghanap ka ng ibang bagay na pwede magpaasin sa iyo. Okay? So, anong ano 'yon? Ano yung pwede magpaasin sa iyo? Uh, siguro isa sa mga advice ko sa kagaya sa akin po, data ko security guard. Ang nagpa po sa akin ay network marketing. Kasi sa, sa dati sa ginagawa ko talaga, wala nang sa buhay ko. So, sa network marketing. Ito naman ang advice ko sa mga na sa network marketing na ituloy mo yan. Ngayon, gusto mo malaman kung anong direksyon ng buhay mo sa network marketing sa ginagawa mo, tignan mo yung mga nauna sa'yo. Tignan mo. Sipri, Pri, ang tatanungan mo, yung may magandang nangyari. ba? Diba? Kasi naghahanap ka nga ng future eh. Naghahanap ka nga ng magandang kinabukasan. Kahit sino nga hanapin mo? Sipri, Pri, yung mga tao nagka-resulta sa network marketing. Okay? Huwag mong tignan yung mga wala nangyari kasi hindi natin alam. Pwede nga isagot nila, baka hindi nagtrabaho. Kasi sa totoo naman eh, ang isang bagay, pag hindi mo pinaghirapan, wala talaga mangyayari. Ang isang bagay na pangarap mo, pag puro ka dahilan, puro ka likra mo, eh wala talagang mangyayari. si so, ibig sabihin, wag mo nang alamin bakit wala nangyari sa kanya. Bakit, bakit wala nangyari sa iyo? Huwag mo nang alamin yon. Doon ka magtanong sa mga may nangyari para hindi maubos ang oras mo kasi kung aalamin mo, bakit wala nangyari sa iyo? Bakit nagreto ka? Ano bang gusto mong mangyari? Yung wala rin mangyari? Siyempre, huwag mong alamin yon. Ang alamin mo, yung mga taong nagkaresulta. Ano ba, bakit ka ba nagkaresulta? Ano bang ginawa mo? Gusto ko rin maging ganyan ng buhay ko. Ibig sabihin, hindi ka nagsasayang sa bawat oras, kahit sa tanong pa lang, hindi ka na nagsasayang. Ibig sabihin, marami kang pwedeng gawin sa buhay mo na mas, mas mag-focus ka sa mga bagay na pwedeng makatulong sa'yo. Nahigas okay, mo? So kung nasa marketing ka, yung sinabi ko sa balikan kita. Magtanong ka sa mga taong nagkaresulta. Ngayon, kung ang apply mo, wala pang resulta. Pero ang sinasabi niya, puro maganda, go. Ibig sabihin, papunta rin siya doon. Kasi ibig sabihin, mga ganun eh. Eh, kala ko ba ang direksyon ng buhay ko yung maganda? Bakit yung apply ko, wala pa resulta. Huwag mong tignan. Huwag mong tignan na wala pa siyang resulta. Ang tignan mo, yung sinasabi niya araw-araw na mayroon kayong pag-asa. Kasi, kung ang apply mo, eh, wala pang resulta. Pero, nagpupos na mayroon mangyari, mayroon mangyari. wala ka sa akin. Samahan mo siya. Tuloy kayong dalawa. Huwag mong tignan resulta ko anong meron siya. Huwag mo muna yun. Kasi nga nagsisimula pa lang yan. Baka bago pa lang din yan. O baka mamaya, ah, uh, mabaga lang talaga. Pero ang point ko is ang direksyon ng buhay niya, papunta pa rin doon sa resulta. si so, ibig makinig ka sa kanya. Pero kung ang pinapakinggan mo, eh puro mga negative na sinasabi, puro mga likra mo na, eh ganito kasi, walang nangyari sa akin dyan. Nako, umiwas ka na po. Kasi bakit? Ulitin ko, ang tanong natin kasi dito, ano ba ang gusto mong maging resulta sa buhay mo? Kung gusto mo ng maganda, magtanong ka sa magandang nakagawa. Huwag magka magtanong doon sa mga walang nakagawa. Okay? So, ganun lang gawin mo. Okay? Ulitin ko ulit. Ngayon, kung, kung apply mo naman, ulitin ko, kung apply mo naman, wala pang resulta. Hindi yan ang reason para hindi mo siya sundin. Hanggat nandyan ang apply mo, maganda yung pinaplano niya sa'yo, maaring wala pa sang resulta ngayon, at least may direction ang buhay niyo pareho. Ay, guess mo? Kaya nga, lahat po nagkumita sa network marketing, nagsimula sa wala yan. Wala agad mga resulta yan. So, hindi pwedeng mag-shortcut ka na doon. Ay, doon na lang ako sa may resulta makinig. Pwede naman, pero hanggat nandyan yung apply mo kahit wala pang resulta at pinaplano ka na maganda at ang plano niya ay magka-resulta kayo balang araw, go, makinig ka. Sumunod ka. Ayusin nyo. Kasi bakit? Future nyo na ang pinag-uusapan. Dapat excited ka everyday kasi may future kayo na apply mo. Okay ba tayo doon? So ulitin ko ah. Kung alam mong walang mangyayari sa ginagawa mo, mayroong ibang pwedeng gawin. Ang tips ko sa'yo, pwede kang mag-try mag-network marketing. Kasi ang network marketing, kahit sino pwede. Ngayon kung sa network marketing ka na, eh, galingan mo na. anjang ka na. Binigyan ka na ng pagkakataon. Binigyan ka na ng opportunity. Hatawin mo na. Makinig ka, makinig ka sa apply mo. Hanggat nandiyan na apply mo, pakinggan mo. Ngayon kung apply mo, wala na sa tabi mo, ang dami kang pwedeng lapitan. Bakit? Kasi future mo ang nakikita mo sa paligid mo. Kung may nakita kang mga nagka mga nagka mga nagka dahil sa network marketing, ako nagsabi sa'yo, yan ang future mo. Kung mayroon ka naman nakita mga wala nangyari, hindi yun ang future mo. Bakit? Kasi hindi naman yun ang gusto mo. Ang gusto mo, yung may mga nangyari sa mga apply yung mga nagka yung mga nagka-resulta, yung mga nakatulong sa pamilya, di ba? Yun ang gusto nating lahat. So saan tayo mag-focus? Sa future. Kaya nga sabi ko sa iyo ulit, gusto bang malaman kung ano ang magiging future mo sa ginagawa mo? Nagigits mo? So kung maganda ang nangyayari sa paligid mo, maganda rin ang mangyayari sa buhay mo. Nagigits mo? So sa mga nasa networking dyan, ay opportunity ka na. Hatawin mo na, trabahuin mo na. Okay? So makinig ka sa upline mo. Okay pa tayo doon? So, makinig ka sa mga nagka-resulta. Tignan mo yung mga nagka-resulta. Para everyday na motivate ka. Kung may mayroon mga mga nagka-kotse, yung mga nagka-resulta, okay, eh, hindi ka dapat para maingit. Huwag ka, ka, ka maingit sa kanila. Dapat nga magsaya ka sa kanila. Kasi bakit? At least nakita mo yung future mo. Bakit mo masarap gawin isang bagay pag may future? Okay? So, pag nasyentro marketing ka, maaaring wala ka pang resulta ngayon. Maaaring wala pang resulta ang apply mo ngayon magtulungan kayo. Bakit? Kasi may future kayong pupuntahan. Okay ba tayo doon? So, thank you po sa lahat ha. Sa naman nag your networking, may future po kayo. Basta tignan nyo lang yung future nyo. Huwag nyo tignan yung mga wala nangyari. Ang tignan nyo yung mga may nangyari sa buhay. Kasi future mo ang naghihintay para sa pamilya mo. So, okay. Maraming maraming salamat po sa inyo. Yan. Yeah, so, maraming patay ng abangang mga tips ni Apendry na pwede makatulong sa atin. Okay? So, maraming marami maraming salamat po ulit. And God bless ating lahat.